tayo dahil. Ayan, tawid na tayo sa stoplight. Yeah, nag-red na Ate Lai. Sa Louzan, para mamili ng mga damit. Hindi nga damit. Sumama lang ako sa akin. Hindi handa sila ng gift kasi. Aming damit. Mura lang ang damit dito guys. Maganda mamili dito. Mura lang siya. Ayan. May offer pa sila. 25% off daw. Ayan. Footwear cards. Ayan guys, mga damit ng mga bata. Cute siya, no? Look, yan. So cute. Yeah. Dami-dami yung mga damit dito guys. Mga bata. Mura lang dito guys. So, kung gusto niyo mag-shopping or punta lang kayo dito sa Louzan para mamili. Mura lang. Mura lang siya guys. Hindi ka mapapamura, promise. Kasi, siya, tagda-10 dirham lang, ganun lang siya. Dito kami sa ang bata kasi bibili ng damit pang gift daw kasi may mag-birthday. Sa Louzan Plaza tayo guys. Louzan Plaza. And kompleto sila dito guys. May mga perfume sila. Yan, lahat. Oo. Kaya kung gusto niyo guys, dito lang kayo. Yan, mura lang. Pati ito, mura lang to siya guys. Yan, mura lang yan siya. So, ayun guys. Kompleto sila. Sa baba may din sila guys, may grocery din sila. Ayan. Flex ko lang. Wala kasi magawa guys. Oh, nice siya. Where's the sun, my friend? Try mo na kami. Wala, try lang yan siya guys. Ganda siya. Maganda man siya. Kaya lang hindi kasi kasi wala akong ilong. May ilong pero ayan guys. Ito. So ayan guys, flex ko lang yung mga flowers dito guys. Sa Louzan. So ayan guys, may din dito guys. May grocery din dito sa Louzan. So, flex ko lang siya. Flex ko lang yung friend kong mura lang yung kape nila dito guys. Ayan, that's shit lang. 11 malaki. At nakapamili na kami. Promise guys, mura lang doon. Yung toothpaste na 4 na piraso, lang siya, 7 dirham lang. My goodness. So, next time pala, pag may sahod na ako, doon pala ako bibili ng mga pambagahe ko sa Pinas. Nagutom kami guys, so kain muna daw kami dito sa restaurant. Tcharan! So
So, kain muna kami guys kasi nagutom kami. Yan. Yan guys. Guys, ayun yung mga order namin guys. Yan. Ayun lang yung pagkain namin guys dito kasi Wala kaming pera. wala kami pera guys. So, ano muna, damo muna, okay? Mga pagkain kambing lang muna tayo, okay? O, ayan, tingnan mo. Mukhang kambing din naman siya guys, di ba? I'm the kambing that beautiful. This is our food guys. Guys, builon guys. Ano nga to, Atilay? Monday. Monday siya guys, hindi siya Tuesday, okay? Kain guys. Kain kayo guys. Monday. Moton siya guys, moton. Yan. Yeah, for YouTube. Yan guys, naubos siya guys. Naubos man siya guys. Ayan, buto na lang natira. And it's kulang pa guys. So, umorder kami ulit ng ano nga yun? Monday chicken. Diba? Hindi pa sold. Second round guys. Kanina is ano yun siya guys. Moton. Ito naman ngayon chicken. Kain na si Ate Laila. Yeah. Wow. Ako mukhaon pa ng pako.
light muna, red siya, so we are not allowed to go to cross the way because it's red, so we need to wait until mag-green siya. Tara. So, green na siya guys, we will cross na, ayan. Ayan na nga guys, dito na kami sa bahay at super pagod na kasi busog, tsaka pagod. So, yan. Ready to sleep na guys. So, that's all for today guys. Thanks for watching. See you in the next vlog. Bye-bye.